Isang maulan na umaga ngayon sa Saudi Arabia. Umuulan na naman. Pagkatapos ng ulan, sobrang lamig. Yan, habang naghihintay ng service namin. When go away, come again 2023. Yan, lumalakas na yung ulan. Nakakamiss ko sa Pinas pag ganito eh. Nasa bahay ka lang, umuulan. Nipis lang ng ano nila oh. Ang nipis lang ng ulap. Maya maya tapos na yung ulan na yan. Wala na, ubos na. Ubos na yung ulan. Wala na. Ayan. Kunti lang naman mag-ulan dito sa Saudi. Kasi pag nag-ulan dito ng isang oras, siguro lalangoy na kami na. Wala kasi masyadong mga drainage dito sa ano nila, sa kalsada. Kaya kunting ulan lang babahayan na. Pero ganyang ulan, kunti lang naman, hindi masyadong malakas. Yan ang taas oh, ano na oh. Ano, okay na rin oh. Okay na yung langit dun. Doon maulap pa. Ando na yung ulan. Papunta ng Damam. Yan oh. Kasama kong adik. Natutulog. Alvin. Nagalit. Nipali yan, nipali. Sige guys, paano yan? Bye bye. Pasok na tayo sa work. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe naman. At saka pakahit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Salamat. Ayan, umuulan guys. Grabe yung ulan oh. Ang lalaki ng ano. Patay, babahain ng Saudi ngayon. Bahaga no? Đây.